Guys, my Samsung A20 has just arrived. So from Harman House. Okay. I have a free Bluetooth earphone. Gatay ko na ngayon. Tempered glass. Tsaka, Kano, ito, ano binili ko sa'yo? to. Tapos binili ko to. So, we make unboxing Samsung A20s. Okay. Naman yung ano. Kapit iya. Dito mo yung ano. Ahem. Tingnan mo. Ito na. So, kung ano, laman ito. Don't receive it if gravel is damaged. So, diba na. Okay lang ba kahit di tayo mag-gloves? Nasprayan niya na yan. Tawa ka siyang tawa na yung lalaki sa akin. Whoa, what's this? Ano to? Siyempre yung mga gamit, headset. No, it's menu. Mm-mm. Look guys, in Arabic. And quick start guide. Okay, we put it back. And here. Wow. It's yummy, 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 yummy. I-try mo muna charger. USB. Ito yung charger. Try mo ko charge. Charger. Headsets. And pin. So, let's open. Gawin tayo ng pen. Wow! It was so nice. It's red. So, let's open. Oh my god, guys. Ay, may kutsilya. Hindi kasama yan. Libre yan. Samsung A20. May welcome siya. Binigay na yung sahod sa inyo? Yes. Wow. Kaya na nakabili ng new phone. Samsung. Case battery. Isa lang. Okay, yes. English lang talaga to. Okay, United States. Okay. Sobrang ganda niya, guys. Hindi ko na alam to. Oh, no! Ano ba? Hindi ko na alam to. Okay, check out some info to get started. Okay. Next. Nangain to ng tanga. Bring your old data quicker. Set up wireless. Skip this. Not now. Okay. Ay! Skip na lang muna. Kasi hindi ko pa alam. Nasasaktan pa din ako. Iba yan, nakala ko okay na. Tapos no, di ba na-block mo na siya? Nakalimutan ko sa isa kong Facebook, nandun pa pala siya. Nakalimutan siya i-block. Dai. Nag-YouTube ako. Hindi mo dito MMK. May 28th. Ay, iba tati Flora. Anong oras na ngayon? 11. 11 ba? Ay, tingnan mo dyan. 28.
5:35 p.m. Okay. PM? AM? Ay, AM. Tanghaling tapat pa lang, hindi palas 12. Okay, next. Ay, ano ba yan? Okay. PM. Ha? Ting, ting, ring. Oh, sabi niya, sige na, go na. Uy, skip muna guys. At, skip. All done, finish. Hindi ka nakatisira naman. Yun lang po. Wow, ang ganda-ganda talaga. Ganda-ganda talaga. Thank you for watching, for unboxing my Samsung A20s. Thank you.